masaya, excited, kinakabahan dahil medyo matagal din kami hindi nagkasama ni Jules sa isang teleserye. Muling soap opera namin, ikaw lamang, and then after that, nagprobinsyano na ako, nagdire-diretso na yun. Si Julia naman, nag-teleserye na siya na iba't iba eh. Doble cara, asintado. Siyempre may pressure para sa amin dahil mataas kasing expectation ng mga viewers natin sa probinsyano. And then nakakatuwa naman dahil maganda yung pagtanggap nila nung nalaman nila papasok si Julia. At kasi nga talagang pinaghandaan, hindi natin binibigo yung ating mga manonood. Mas maganda yung bagong kwento na hinahain natin sa kanila. Unang-una, siyempre kinakabahan din. Sobrang saya and sobrang blessed na mapasama sa ganito kaganda, kalaki, at magandang pamilya. Para ang pakiramdam ko, hindi siya work eh. Nakahanap ka ng pamilya. Matututo ako dito kasi lahat ng involved, hindi lang artista, buong team, lahat kasi binibigay yung puso. Pero ngayong direktor na rin si Coco ng programa, ibang klase rin ang ugnayan na kailangan nilang mabuo sa set. Kamusta nga kaya ang pagdidirek ni Coco kay Julia? Nung unang eksena na dinedirect ko siya dito sa probinsyano, nakita ko na ano pa siya, nahihiya, na-awkward, hindi pa siya kumpiyansa, hindi ko siya gano'n na kinokorek. Kasi alam ko na mas pag kinorek ko siya, mas matatakot siya sa akin eh. The more nakikita ko na hindi naman masama yung ginagawa or hindi naman pangit, sabi ko ganun, palulusutin ko na kasi alam ko, dun siya magkakaroon ng confidence. Kaya pag nakikita ko siya, okay, ganda. Ganda, yeah! Siyempre sa akin, ang ano no, na parang, it's better na maging komportable siya sa set. Yung pangatlong eksena na ginawa niya, komportable na. Sabi ko, oh, yan, nahuli mo na. Pero nahihiya din ako sa kanya. Parang alam ko kasi na as director, yung rapport ng artista at director papaano. So, more of na pe-pressure rin ako. In a good way. Kasi nga alam ko, nakilala niya ako. Pag sinabi niyang kulang, alam kong kulang talaga. Almost every day, pag wala siyang ginagawa, wala siyang trabaho, nagtitraining pa rin namin siya para maging handa siya sa mga eksenang gagawin niya. Kasi dito, the more na buwis buhay, mas yun yung pinupuntahan namin. Nakakatuwa naman kasi game na game siya. I'm just super blessed po na mapasama talaga sa team nyo. Paulit-ulit kong sasabihin talaga na grabe yung hard work ng bawat isa. Hindi tatagal ang isang show ng 6 years kung hindi lang din dahil sa taong nanonood, kundi rin sa mga taong involved. Palaban si Julia Asmara. Pero ang laking tulong din ng dedicated stunt at fight directors nila on set na sina Tatay Val Iglesias at Erwin Tagle. Institusyon na sa stunt si Tatay Val. Maliban sa pagiging stuntman on camera, noon, halos lahat ng big Pinoy action movies, siya rin ang humawa. Ngayon, ang mga maa-aksyong eksena naman sa FPJs ang probinsya Siyano ang tinatrabaho niya. Para kami laging nagpipinali sa pinikula eh. Pagka tumira kami ng isang action scene, talagang kala mong pinali lagi ng pinali. Siguro kaya naaaliw yung mga tao dahil parang nakakapanood sila ng totoong pinikula. Pinaghihirapan namin lahat. Siyempre, sa pangunguna ng director namin, si Coco Martin. Hindi po lahat ng action star pwedeng gumawa ng ganyan. Yung tanong sa Quezon Lab, hindi po lahat ng action star nagagawa yan. Kami nagtitraining kami almost every day. Si Erwin naman na isang martial arts expert at ang naging abala sa fight scenes ng ABS-CBN International production na Almost Paradise ang tumuto kay Julia ngayon. Medyo hirap siya kasi una, first day, at the same time, comeback niya at may kasamang nervyos. Ngayon, iba na, pagod na, tapusin, game, isa pang take. Sabi ko, Jules, ibang-iba na yung ano mo, yung hindi ka na nahiya, naging confident at kasi nga nag-iba na kagad yung mindset. Mindset lang ang importante talaga. Then from there, parang sponge na. Lahat ng paggawa mo kahit mahirap, sisiyo na lang. Mahalaga rin silang bahagi ng pamilya ng FPJs ang probinsyano at puno rin sila ng pasasalamat kay Direk Coco at sa lahat ng bumubuo sa pinakamalaking teleserye sa buong Pilipinas. Nagpapasalamat po ako kay Direk Coco na pinasok po ako dito sa probinsyano. Buong-buo yung suporta namin kay Coco, isang malaking karangalan. Amazing talaga ang vision at technique ni Coco bilang director at creative head. At kahit 6 na taunan niya itong ginagawa, hindi pa rin nawawalang excitement, motivation at sipag niya sa pagpapaganda ng FPJs ang probinsyano. Nakaka-inspire si Direk Coco! Excited,
sobrang saya. Sa kabila nun, syempre, yung pressure, yung kinakabahan ka. Pero I'm sure na ibibigay po namin yung yung best. Hindi namin nahayaan na yung mga humahanga sa amin noon pa at ang lahat ng mga taga-subaybay ng probinsyano, hindi namin po bibiguin kasi yung pagsuporta at pagmamahal na binibigay niyo po sa amin, sobra-sobra po yun. Kaya pipilitin po namin tumbasan o suklian yun. Excitement nila sa pagsasama namin ulit dito. Siguro yun din yung drive namin and inspiration na mas pagandahin pa at ibigay yung lahat ng kaya namin para dito sa show. Ayun.